Hello mga ka-JTV, this is Sir Joel of Sir JTV channel. In this video lesson, we will discuss about the graph of quadratic function. At the end of this video lesson, you are expected to plot and graph a quadratic function given the table of values and determine the vertex, direction of the opening of the parabola, axis of symmetry, intercepts, domain, and range. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga i-upload kong mga video lessons. Pindutin din ang like button sa ibaba kung nakatulong itong video lesson sa'yo. So, let's begin! Graph of a quadratic function. The graph of a quadratic function y equals ax squared plus bx plus c is called a parabola. It can open upward or downward. So ito yung itsura ng graph ng quadratic function. Tinatawag natin itong parabola. So pwede mag-open upward or downward. A parabola has a turning point called vertex, which is either the lowest point or the highest point of the graph. If the quadratic function is expressed in the form y equals a quantity x minus h squared plus k, the vertex is the point hk. So yung coordinate ng vertex natin ay yung hk. So madali lang natin ma-identify yung vertex natin gamit yung vertex form ng quadratic function. So yan yung vertex, yan yung pinakadulong part ng parabola. So minsan nasa minimum point siya kapag naka-open upward and naka-maximum point siya kapag naka-open siya downward. If the value of a is greater than 0, the parabola opens upward and has a minimum point. So ayan. So ito, yung value ng a ng graph na ito ay greater than 0 kaya nag-open siya upward and magkakaroon tayo ng minimum point. If the value of a is less than 0, the parabola opens downward and has a maximum point. So ito, parabola, yung value ng a na to ay less than 0 or negative. Kaya nag-open siya downward. So, magkakaroon tayo ngayon dito ng maximum point. So, vertex natin nasa pinakataas ng parabola. There is a line called axis of symmetry, which divides the graph into two parts such that one half of the graph is a reflection of the other half. So, ito yung tinatawag nating axis of symmetry. Ito yung pinakagitna na naghahati sa parabola natin na parang reflection sila ng isa't isa. So, ito yung kalahati, reflection siya ng isang yung kalahati ng parabola. So, yan yung tinatawag natin axis of symmetry. Siya yung maghahati sa parabola natin. The line x equals h is the axis of symmetry and k is the minimum and maximum value of the function. So yung line natin dito, yung magiging value ng natin, axis of symmetry natin ay x equals h. Kung ano yung value ng h natin, siya yung ilalagay natin dito sa axis of symmetry. Kung yung h natin ay 1, magiging x equals 1 itong axis of symmetry. Kung yung h natin ay negative 3, magiging x equals negative 3 yung axis of symmetry. And then, yung k daw dito, siya yung magdedetermine ng minimum and maximum value ng function. Kasi yung k natin, siya yung nagdedetermine ng movement up and down ng parabola. So, sa next video lesson natin, i-discuss natin yung shifting ng parabola. And then we have x-intercept. It indicates where the parabola crosses the x-axis. So, itong x-intercept na ito yung part ng parabola na tumama siya sa x-axis. So, ito yung mga point na yun. So, itong parabola na ito, tumama siya sa x-axis dito sa point na ito at sa point na ito. Tandaan na, yung x-intercept natin, minsan nagkakaroon tayo ng dalawang x-intercept, minsan naman isa. Okay, so dito naman sa parabola nito na nag-open downward, ito yung x-intercept niya. At yung magiging coordinates niyan ay x,
0. So, ito yung x kung saang value siya tumama sa x-axis, tapos yung magiging y value natin ay laging 0. Sa y-intercept naman, ito yung part ng parabola na tatama naman sa y-axis. So, dito yung magiging y-intercept natin, itong point na ito, at saka itong point na ito. Kasi, ito yung point na tumama sa y-axis. So, dito sa parabola na nag-open upward, ito yung y-intercept natin. At ito naman, sa parabola na ito na nag-open downward, ito yung y-intercept niya. So, yung magiging coordinates niyan ay 0y. So, laging 0 yung x natin. So, let's graph the function y equals x squared minus 2x minus 3. Step 1, determine the vertex hk. So, again, meron tayong ipa-follow ng mga steps dito para mag-graph natin itong function na y equals x squared minus 2x minus 3. So, yung step 1 natin, determine the vertex. Yung vertex natin ay hk. And, alam natin, di ba, yung hk na ito ay makikita natin dun sa vertex form ng quadratic function. So, gagawin natin ngayon is ita-transform natin itong general form into vertex form. So, meron tayong dalawang method, di ba? Yung pagpo-follow dun sa mga steps at yung paggamit ng formula. So, yung gagamitin ko na lang dito ay yung paggamit ng formula kasi ito yung mas mabilis. So, identify lang natin yung mga values ng a, b, c. Yung a natin ay 1, yung b natin ay negative 2, and yung c natin ay negative 3. So, i-substitute lang natin yan dito sa mga formula natin. So, unahin natin si h. So, palitan lang natin si b ng negative 2, si a ng 1. Simplify. Negative times negative 2, that is 2. 2 times 1, that is 2. And 2 divided by 2, that is 1. So, yung k naman, substitute natin mga given values. Si a ay 1, si c ay negative 3, si b ay negative 2, and a dito ay 1. Simplify. 4 times 1 times negative 3, that is negative 12. Negative 2 squared, that is negative 4. So, negative 12 minus 4, that is negative 16. So, negative 16 divided by 4, that is negative 4. So, yung vertex natin ngayon, yung coordinates niya ay 1, negative 4. So, ito nakuha natin yung h1, yung k natin ay negative 4. So, yung coordinate niya ay 1, negative 4. And then, transform natin into vertex form, di ba? So, substitute lang natin yung h natin at yung k dito sa vertex form. At yung a natin, which is 1. So, makuha natin ay y equals quantity x minus 1 square minus 4. Si h ay 1. Pinalitan natin yung 1. Si k ay negative 4. And si a natin dito ay 1. So, hindi na natin kailangan isulat yung 1 dito kasi automatic 1 na yung coefficient dyan. So, hindi natin siya, parang invisible 1. So, step 2, magko-construct tayo ng table of values. And, ipo-place natin si vertex sa center. So, ito yung table of values. Yung coordinate ng vertex natin, ilalagay natin siya sa pinakagitna. So, 1, negative 4. Again, ito yung x natin, and ito yung magiging y. So, hk, 1, negative 4. Ngayon, mag-assign na lang ako ng value sa x natin. So, lalagay ko ng value is yung 1 unit apart. So, 1, 0, negative 1, negative 2. So, 1 unit apart ng mga yan. Dito naman sa right side, 2, 3, 4. Ngayon, madali lang yung sa x, nag-assign lang tayo ng value. So, in-assign natin value is yung equal differences na sila, which is yung 1 unit apart. So, dito naman sa y, para makuha natin siya, yung mga values ng y, isa-substitute lang natin yung mga given values ng x dito sa quadratic function natin. So, papalitan lang natin si x ng negative 2. So, we let x equals negative 2. Para makuha yung y natin dito, palitan natin si x ng negative 2. Gagamitin natin itong function na ito. So, magiging negative 2 yan, yung x. So, negative 2 minus 1, that is negative 3. And negative 3 square, that is 9. And 9 minus 4, that is 5. So, ilalagay natin value dito ay
5. Then we let x equals negative 1 para makuha natin y value dito. Palitan lang natin si x ng negative 1. So ito siya. Negative 1 minus 1, that is negative 2. Negative 2 squared, that is 4. And 4 minus 4, that is 0. So dito naman, hanapin natin si y. We let x equals 0. So palitan lang natin si x ng 0. 0 minus 1, that is negative 1. Negative 1 square, that is 1. 1 minus 4, that is negative 3. So palitan natin, lagay natin si negative 3 dito sa ilalim ng 0. Then next is, we let x equals 2. So palitan lang natin si x ng 2. 2 minus 1, that is 1. 1 square, that is 1. 1 minus 4, that is negative 3. So lagay natin si negative 3 dito. Next is, we let x equals 3. Substitute natin siya sa given function. So palitan natin si x ng 3. 3 minus 1, that is 2. 2 squared, that is 4. And 4 minus 4, that is 0. So lalagay natin dito ay 0. Then last one, we let x equals 4. Substitute natin sa given function. Palitan natin si x ng 4. So 4 minus 4, that is 3. 3 squared, that is 9. And 9 minus 4, that is 5. So lalagay natin dito ay 5. So tapos na tayo sa step 2. Nakapag-construct na tayo ng table of values. And magpo-proceed na tayo ngayon sa step 3. Step 3 is plot the points. So gamit yung Cartesian coordinate plane, ipa-plot natin itong mga coordinates na to, negative 2, 5, negative 1, 0, 0, negative 3, 1, negative 4, 2, negative 3, 3, 0, 4, 5 sa Cartesian coordinate plane. So i-plot muna natin negative 2, 5. So hanapin natin si negative 2 sa x-axis. So ito yung x-axis natin, ito yung negative 2, and ano yung y? Yung y natin ay 5. So hanapin natin si 5 sa y-axis. So nasa bandang taas siya, di ba? So 1, 2, 3, 4, 5. So katapat na niya si 5 sa y-axis at si negative 2 sa x-axis. So dito natin ipa-plot yung unang point natin. Yung pangalang point ay negative 1, 0. So hanapin natin si negative 1 sa x-axis. So nandito siya. Ngayon itatapat natin siya sa 0 sa y-axis, which is ito. So ipa-plot lang natin yung negative 1, 0 dito. Next is yung 0, negative 3. Hanapin natin si 0 sa x-axis. So nasa gitna siya. And si negative 3 sa y-axis. So negative 1, negative 2, negative 3. So dito natin ipa-plot yung point natin. And then 1, negative 4. Hanapin natin si 1 sa x-axis. Ito siya. And si negative 4 sa y-axis. So nandito siya. So katapat na niya si 1 tsaka negative 4. So dito natin siya ipa-plot. Next is 2, negative 3. Hanapin natin si 2 sa x-axis. Ito yung 2 natin sa x-axis. And si negative 3 naman nasa baba. So tapat natin siya dito, sa negative 3 dito. So ito na yung 2, negative 3. And next is 3, 0. Hanapin natin si 3 sa x-axis. Ito siya. And si 0 sa y-axis, ito. So dito na lang natin ipa-plot si 3, 0. And last one is 4, 5. Hanapin natin si 4 sa x-axis. So ito si 4 and si 5 sa y-axis. So 1, 2, 3, 4, 5. Katapat na niya si 5 sa y-axis at katapat na niya si 4 sa x-axis. So dito natin ipa-plot yung isang point natin. And then connect lang natin yung mga points na yan. Makakapuo na tayo ng parabola. So again, meron tayong infinite numbers of points. Okay? And itong parabola natin, nag-extend siya infinitely dito sa direction na ito at dito sa direction na ito. And then, identify natin yung vertex. Ano ba yung vertex niya? So, yung vertex, ito yung pinakadulo ng parabola, di ba? So, ito yung magiging vertex natin. At yung coordinate ng point na yan, yung vertex natin ay 1, negative 4. So, yung x natin ay 1. Yung y natin ay negative 4. Kaya, naging vertex natin ay 1, negative 4. When a is greater than 0 or kapag positive yung a natin, mag-o-open upward yung parabola. At magkakaroon tayo ng minimum point. So, dito nag-open upward yung parabola natin. Yung vertex natin nasa pinakailalim. Kaya, minimum point siya.
And then we have axis of symmetry. Tignan natin yung pinakagitna ng parabola. So yung pinakagitna ng parabola ay dadaan dito sa 1 sa x-axis. Kaya yung magiging axis of symmetry natin ay x equals 1. Iyan yung magkahati sa parabola. And then we have x-intercepts. Ito yung part ng parabola na mag-meet or mag-i-intersect siya sa x-axis. So ito yung x-axis natin, ito yung parabola natin, at nag-meet sila dito sa point na ito. So itong mga point na ito yung magiging x-intercept niya. So we have negative 1, 0, at meron tayong 3, 0. So yun yung coordinate ng x-intercept. Again, yung y value natin ay laging 0. Yung y-intercept naman natin, ito yung part ng parabola na nag-intersect sa y-axis. So, makikita natin dito na tumama siya dito sa negative 3 sa y-axis. Kaya yung magiging coordinate ng y-intercept natin ay 0, negative 3. And may tinatawag din tayong domain and range. Yung domain, ito yung set of all x's natin. Yung range naman, ito yung set of all y's natin. Dito sa table of values natin, yung negative 2, negative 1, 0, 1, 2, 3, 4, yan yung tinatawag nating domain. At itong 5, 0, negative 3, negative 4, negative 3, 0, 5, yan yung range natin. Okay? Iilan lang yan sa mga values ng x and y. We have infinite values, no? Infinite values of x and y. Dito sa domain, para mailista natin lahat ng domain natin or x values, ito lang yung set of all real numbers. Since nag-extend ito sa left side at ito sa right side, then yung magiging x natin ay lahat ng real numbers. So infinite yan. Dito sa domain, wala tayong restriction. Pero dito sa range, meron tayong restriction. Depende kung saan nakalocate yung k natin or yung vertex natin. So, parang magiging ano natin dito, basis natin is yung k. So, kapag naka-open upward yung parabola natin, yung magiging symbol natin dito ay greater than or equal to. Kapag naman nag-o-open downward yan, itong symbol ay magiging less than or equal to. So, dito, since nag-o-open upward yung parabola natin, ang gagamitin natin symbol ay greater than or equal to. And then, yung value dito ay yung value ng k. Yung value ng k natin dito ay negative 4. Kaya naging negative 4 ito. Kasi yung k natin, siya yung nagdedetermine ng up and down shifting ng parabola. So dito, makikita natin na yung minimum point natin ay negative 4. So lahat na magiging y values natin ay yung mga number na equal sa negative 4 pataas. Example, negative 3, negative 2, negative 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, etc. Kaya naging siyang greater than or equal to negative 4. Okay, so meron tayong infinite numbers dyan. Pwede rin yung mga decimals or fractions, etc. Ngayon, paano naman kung hindi given yung graph? Ma-identify pa ba natin yung vertex, yung opening, axis, intercepts, domain, and range? So, gagamitin natin is yung vertex form ng quadratic function. So, kagaya sinabi ko kanina na tina-transform natin siya into vertex form kasi nga nakikita natin yung mga characteristic ng graph. So, kahit hindi natin i-graph, ma-identify natin itong mga characteristic niya. So, yung vertex, ma-identify natin siya gamit lang yung value ng h and k. So, may h and k tayo dito, di ba? Yung h natin ay 1, yung k natin is negative 4. So, yung magiging coordinates lang ng vertex natin ay 1, negative 4. Ngayon, para makita naman natin kung ano yung opening ng graph natin, titignan natin yung value ng a natin dito. So, wala tayong nakikitang number, di ba? So, automatic, that is positive 1. So, yung 1 is greater than 0, di ba? A is greater than 0. So, mag-o-open siya upward. Kapag yung a natin ay greater than 0 or positive siya, then yung graph natin ay mag-o-open upward at magkakaroon tayo ng minimum point kasi yung vertex natin nasa ilalim. Yung axis of symmetry naman, titingnan lang natin yung value ng h.
So, yung h natin dito ay 1. Kaya, magiging x equals 1 yung axis of symmetry. Yung x-intercept naman, tsaka y-intercept, isosolve natin sila. So, kung hindi natin nakikita yung graph, ito lang given, isosolve natin. Para makuha yung x-intercept, we let y equals 0. So, given yung quadratic function natin na ito siya, papalitan lang natin si y ng 0 kapag kinukuha natin si x-intercept. Kung 0 yan, kung para maano natin, mapapansin natin na this is quadratic equation na, di ba? So, pamilyar na rin naman kayo sa pag-solve ng root source solution. So, parang ganito lang din yung gagawin natin dito. So, since 0 na yan, i-transpose natin negative 4 sa left side. So, magiging siyang positive 4. And then, square root natin both side para ma-eliminate tong square dito. So, ito siya. I-square root natin both side. This is extracting square root, diba? So, square root of 4, that's positive negative 2. And square root of quantity x minus 1 square, matatanggal lang yung exponent niya. So, magiging siyang x minus 1. And then, separate natin yung positive sa negative. So, unahin muna natin positive. So, 2 equals x minus 1. Transpose negative 1 to the left side of the equation. We have 2 plus 1 equals x. 2 plus 1, that is 3. So, we have x equals 3. So, yung isang value ng x natin ay 3. Next naman is negative 2 equals x minus 1. So, transpose negative 1 to the left side of the equation. Then, we get negative 2 plus 1 equals x. Negative 2 plus 1, that is negative 1. Then, x equals negative 1. So, yung x natin ay 3 and negative 1. So, yung magiging partner na y nila ay 0. So, again, di ba? Kapag x-intercept, laging value ng y natin ay 0. So, we have x-intercepts, negative 1, 0, nakuha natin dito. And 3 and 0, nakuha natin dito. Next, yung y-intercept naman. Para makuha naman si y-intercept, papalitan lang natin si x ng 0. So, dito palitan natin si x ng 0. 0 minus 1, that's negative 1. Negative 1 squared, that is 1. 1 minus 4, that is negative 3. So, yung value ng y natin ay negative 3. Again, this is y-intercept, kaya yung magiging partner na x niya ay 0. Kaya naging 0, negative 3 yan. And then yung domain naman, madali lang naman na yan, gagayahin lang natin, which is set of all real numbers. Yung range naman, makuha natin by checking yung opening ng graph at by checking yung value ng k natin. Since nag-o-open siya upward, then magiging siyang greater than or equal to yung sign. And then kukunin lang natin yung value ng k natin dito. Yung k natin ay negative 4. Okay? So, yan na yung ano natin. Yung mga characteristics ng graph ng function natin. So, nakuha natin siya, diba? Nakuha natin mga values niya kahit wala yung graph. So, napaka-helpful talaga nitong vertex form ng quadratic function. Next graph, the function y equals negative x squared minus 4x. So again, step 1, determine the vertex hk. Gamitin natin yung mga formula ng h at saka k. So identify natin yung a, b, c. Yung a natin ay negative 1, yung b natin ay negative 4, at c natin ay 0. So wala tayong constant term dito. Kaya yung c natin ay 0. Substitute lang natin yung mga given values ng a, b, c sa h. Yung b natin ay negative 4. Yung a natin ay negative 1. Simplify. Negative times negative 4, that is 4. 2 times negative 1, that is negative 2. 4 divided by negative 2, that is negative 2. So, yung h natin ay negative 2. Sa k naman, substitute natin mga given values. Yung a natin ay negative 1. C natin ay 0. B natin ay negative 4. A natin ay negative 1. So, simplify. 4 times negative 1 times 0, that is 0. Negative 4 squared, that is 16. And 4 times negative 1, that's negative 4. And then 0 minus 16, that is negative 16 over negative 4. Negative 16 divided by negative 4, that is 4. So we have the value of h and k.
So, yung vertex natin ay magiging negative 2, 4. Yan yung coordinate ng vertex natin. Yan yung point niya. So, substitute lang natin itong nakuha nating HK at saka yung A natin dito sa vertex form natin. Okay, so para ma-transform na natin siya. So, magiging siyang y equals negative quantity x plus 2 square plus 4. Dito, pinalitan natin si A ng negative 1. Since yung A natin dito ay negative 1, diba? So, lalagay lang natin dyan ay negative. So, kahit hindi na natin sulat si 1. So, automatic 1 na yun nandyan. And then, makikita nyo dito na naging x plus 2. Bakit kaya naging x plus 2 yan? Eh, negative 2 yung h natin. So, kasi, si negative 2, sinubstitute natin siya sa h. Bali, magiging siyang x minus quantity minus 2 or negative 2. So, magiging minus quantity negative 2. Kumbaga, negative times negative 2 magiging positive. Kaya naging positive 2 yan. And yung k natin is 4. Ito siya. And then step 2, construct a table of values and place the vertex in the center. So, yung vertex natin ay negative 2, 4. Lagay natin sa pinakagitna. And yung assign nating values sa x is yung 1 unit apart. So, lalagay ko is negative 3, negative 4, negative 5, negative 1, 0, 1. So, magkakasunod na yan. Para makuha si y value dito, isa-substitute lang natin yung mga given values ng x sa quadratic function natin na naka-vertex form. So, dito sa negative 5, substitute natin dito sa function na ito. We let x equals negative 5, substitute dito sa quadratic function. Palitan natin si x ng negative 5. Then, simplify negative 5 plus 2, that is negative 3. Negative 3 squared, that is 9. So, dito negative 3, positive 9 yan. Kaya tayo nagkaroon ng negative dyan kasi ito. Itong symbol na ito. So, negative 9 plus 4, that is negative 5. So, lagyan natin dito ay negative 5. Next is, we let x equals negative 4 para makuha yung y value natin dito. So, substitute natin to negative 4 dun sa quadratic function natin. So, this is negative 4. Yung x, pinalitan natin ng negative 4. So, negative 4 plus 2, that is negative 2. Negative 2 squared, that is 4. So, again, this is minus 4 kasi dito sa symbol na ito. So, negative 4 plus 4, that's 0. So, lalagay natin dito ay 0. Next is, we let x equals negative 3. Again, substitute. So, palitan natin si x ng negative 3. Negative 3 plus 2, that is negative 1. Negative 1 squared, that is 1. And negative 1 plus 4, that is 3. So, lalagay natin dito ay 3. And then, kagaya nung ginawa natin dun sa unang example, gagayahin na lang natin tong mga values ng y dito sa left side. So, lalagay lang natin dito ay 3, 0, and negative 5. So, yan yung computation niya. So, pares lang makuha natin. Reflection lang kasi siya. Okay, so 3, 0, negative 5. 3, 0, negative 5. So, yun yung step 2 natin. For step 3, ipa-plot natin yung mga points. So, given yung Cartesian coordinate plane, i-plot natin si negative 5, negative 5. So, ito yung point niya. Katapat siya si negative 5 sa x-axis and negative 5 sa y-axis. Next is negative 4, 0. So, sa x-axis na dun si negative 4 and nakatapat naman siya sa 0 part ng y-axis. Next is negative 3, 3. Ito yung katapat niya sa x-axis negative 3 at katapat niya si 3 sa y-axis. Next is negative 2, 4. Ito yon. Katapat niya si negative 2 sa x-axis and at the same time katapat niya si 4 sa y-axis. Next, negative 1, 3. So, ito yung point. Katapat niya si negative 1 sa x-axis and katapat niya si 3 sa y-axis. Next is 0, 0. So, nasa gitna lang yan. Yan yung origin natin. So, sa gitna ng x-axis, yan. Sa gitna rin ng y-axis, yan. Kaya 0, 0 yung coordinate na yan. And then last one, yung 1, negative 5. So, ito, katapat niya si 1 sa x-axis at katapat niya si negative 5 sa y-axis. Ngayon, connect natin yung mga points. Yan. So, yan yun na yung parabola natin. So, nag-open siya downward.
identify natin ngayon yung vertex. So, yung vertex natin dito, yung pinaka dulo ng parabola. So, negative 2, 4. Negative 2, 4. Yung opening ng parabola natin ay downward. So, magkakaroon tayo ngayon ng maximum point. Kasi yung vertex natin, nasa pinaka taas siya. Okay? Then, yung axis of symmetry natin ay x equals negative 2. Kasi makikita natin dyan na yung pinakagitna ng parabola natin ay tatama sa negative 2. Kaya magiging x equals negative 2. Yung x-intercept naman natin, ito yung mga point kung saan tatama yung parabola natin sa x-axis. So, ito yung point na yun, tsaka ito. So, negative 4, 0, and 0, 0. Kaya naging negative 4, 0, and 0, 0 yung x-intercept. Yung y-intercept naman, makikita natin na tumama siya sa y-axis dito din sa 0, 0. Kaya yung y-intercept natin ay 0, 0. Again, yung domain natin, siya lang yung set of all real numbers. And yung range natin, may ano tayo dito, may restriction tayo. So, since nag-o-open siya downward, ang gagamitin natin symbol ay less than or equal to. And then, yung kukunin natin ng value dito ay yung value ng k, which is 4. Okay? So, yan. Magiging siyang set of all y such that y is less than or equal to 4. So, ito yan. 4. Ito daw yung mga numbers na less than or equal to 4. Magmula dito sa 4, pababa, yan yung mga values ng y natin. Or yan yung magiging range natin. So, again, ito yung domain, set of all x, at set of all y's naman ay ang magiging range. Ngayon, again, ma-identify pa rin naman natin itong vertex, opening, axis, intercepts, domain, range, gamit lang itong vertex form ng quadratic function. So, sa vertex form, yung coordinates niya, titingnan lang natin yung value ng h dito at yung k. So, yung h natin dito ay negative 2. At yung k natin ay 4. Again, kapag plus yan, ang kukunin nating h ay negative. Kapag naman negative yan or minus yung operation, kukunin natin ay positive, baliktad. Pero sa k, kung ano yung sign niya, yun din yung ikakopy natin. And then dito naman, makikita natin na yung opening, makikita natin na negative yung a natin dito. So, kapag negative yung a natin dyan, mag-open siya downward. And magkakaroon tayo ng maximum point. Yung axis of symmetry naman, titingnan lang natin yung value ng h. Yung h natin ay negative 2. Kaya yung lalagay natin axis of symmetry ay x equals negative 2. Yung x-intercepts at y-intercept, isosolve natin siya. To get x-intercepts, we let y equals 0. So, gamit itong function na ito, papalitan lang natin si y ng 0. So, dito pilitan ko si y ng 0. And then, tinranspose ko si 4 sa left side. So, magiging siyang negative 4 equals negative quantity x plus 2 square. And then, naging siyang ganito. Kasi, binultiply ko siya both side ng negative 1. Kaya, naging siyang positive 4 and positive x plus 2 square. So, again, hindi bawal yung pag-multiply. Basta, kung ano ginawa mo sa left side, gagawin mo rin dapat siya sa right side. And then, square root natin, sa extract ng square root of 4, that's positive negative 2. And square root natin yung quantity x plus 2 square. Tanggalin lang na makakancel lang yung exponent niya na 2, kaya naging x plus 2. Separate natin positive tsaka negative. So, dito, makuha natin dito ay 2 equals x plus 2. Transpose natin si 2 sa left side, magiging 2 minus 2. And 2 minus 2, that is 0. And x equals 0. Dito naman sa isa, negative 2 equals x plus 2. Transpose natin si 2 sa left side. Negative 2 minus 2, that is negative 4. So, yung x natin ay negative 4. So, again, yung ipapartner nating y values dyan sa x ay 0. Kaya nakuha natin ay negative 4, 0 at 0, 0. Next is yung y-intercept naman. So, we let x equal 0. So, papalitan lang natin si x dito ng 0, given yung quadratic function natin. So, palitan natin si x ng 0. 0 plus 2, that is 2. 2 squared, that is 4. Negative 4 plus 4, that is 0. So, yung value ng y natin ay 0. And again, ipapartner natin siya sa
x na 0 since hinahanap natin ay y-intercept. So, kaya naging coordinate niyan ay 0, 0. Again, yung domain, set of all real numbers, and yung range, magdidepende siya sa opening ng graph at kung ano yung value ng k natin. Okay, since nag-open siya downward, then magiging sign natin dito ay less than or equal to. Yung k natin is 4, kaya naging 4 ito. Okay, for your activity, graph the following quadratic functions and determine the vertex, direction of the opening of the parabola, axis of symmetry, intercepts, domain, and range. So we have y equals negative 3x squared plus 6x plus 9, and y equals x squared minus 4x plus 4. So that's all for now. Sana marami kayong natutunan dito sa video lesson na ito. Huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga i-upload ko pang mga video lessons. Pindutin din ang like button sa ibaba kung nakatulong itong video lesson sa iyo. So hanggang dito na lang. Paalam!